Hey guys, and welcome. This is PINOY Pick and Flip. Ngayong araw ay excited akong ipakita sa inyo kung paano ko na-refinish itong bar height dining table. So, ang ikinaganda ng bar height dining table na to is may extender siya. Pwede po siyang mapaliit at saka pwede rin po siyang mapalaki. At isa pa, hindi mo na kailangan maghanap ng storage para itago yung extender niya sa gitna. Ang concern ko lang po sa set na to is kailangan ko po ng 6 chairs. At saka 2 lang po ang nakuha ko sa set na to. Perfect timing lang din siguro kasi yung sister-in-law ko is may 4 siyang ibibinta na bar height chairs. So binili ko po at saka ang ikinaganda ng chairs na to is umiikot po siya. So yung goal po natin para sa set na to is whitewash po yung top ng dining table at saka black po yung bottom. So wala pa akong stain na ginamit dito. 2 klase ng paint lang po yung minix ko para makuha ko po ang ganitong look. So excited na po ako ipakita sa inyo and let's get started.